Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapatid sa pananampalataya. Nasa ikatlong linggo ng Pasko ng pagkabuhay na po tayo. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ni na Reverendo Padre John Anthony Tordera, pamilya ni na Rolly at Eder Nicdao, pamilya ni na Romeo Mercado, pamilya ni na Ambet at Deng Pangan, pamilya Cura, Gabriel, Melita, Gary, pamilya Bacchiano, pamilya ni na Marina Chodora, pamilya De Ramas, Violeta Espirito, Maria Cristina Barlin, para sa karawan ni Merla Mangalos, para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Biog, Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Direk at Flor Sanchez, pamilya Paldeng, Maureen Pagultio, Ani Rason, pamilya ni na Nenet Valdecantos, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, pamilya ni na Yolanda Ramos, Teresita Manansala, Gloria Sancap, Maria Mariel Lacap, Raquel Cruz, Maria Edna Castillo, pamilya de las Armas, Lawrence Claros, Caroline Gimotea. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Reverendo Monsignor Greg Vega, Reverendo Padre Lindon Valenton, Reverendo Padre Dixie Paras, Jesus Navarro, Nilo Odan, Gloria Arevalo, Cecilia Quiambao, Emilio Guevara, Maria Nicolay Rose Santos, Joscoro at Rosana Pereras, Ricky Michael, Roy, Marilu at Angela Magtuloy, Paulo at Tara de la Cruz, Licerio Pagito, Maria Edna Castillo, Benson Ong Sr., Ria Yu de Leon, Belia Pasyon, Elizabeth Gozo, Jocelyn Pasyon, pamilya ni na Helen Punsalan, Alex Pagito, John Michael Pagito, Aldrin Miranda, John Louis Pagito, Liciente, Petrita Claros, Alice, Alexis, Joan, Alessandro Florentino, Cleopas Guevara, Carmelita Tiglao, pamilya Kilintang, Resti Canlas, Romel, Socorro, Barlin, Evelyn Ligon Vera. Para sa ligtas na paglalakbay ni na Gary Cura, Angela Barlin, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Mariano Campo, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Erlinda Manansala, Teresita Castro, General Amado de Mata, Demetrio Simeon, Amado at Estela Layag, Nancy Ocampo, Armando Pangilinan, Janet Tulio, Janet Aresgado, Corazon Gloriani, Delia Romano Benitez Michael, Jericho de las Armas, Evelyn Choleco David, Diana Bismanos, Daisy Jane Soto, Legarda Bundalyan, Helen Chompenko, Carlita Aisin Suarez, Perfecto Espiritu, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ganon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kahilingan
kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Sa Diyos tayo ay magalak, lahat ng papuri ng wagas. Sa ngalan niya ipahayag ang papuring walang kupas, Haleluyang walang wakas. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kahawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kahawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kahawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Walhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin,
Dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ninuluwalhati ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama, Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan, Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat Ikaw lamang ang banal, Ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi nawang magalak ang iyong sambayanan sa pagkakaroon ng bagong kalooban upang sa kadakilaang dulot ng pag-anib sa iyong angkan, ang araw ng pagkabuhay ay maging pag-asa sa pagdiriwang. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol. Noong mga araw na iyon, sinabi ni Pedro sa mga tao, "Ang Diyos ni na Abraham, Isaac at Jacob, ang Diyos ng ating mga ninuno, ang nagbigay ng pinakamataas na karangalan sa kanyang lingkod na si Jesus. Ngunit siya'y ibinigay ninyo sa makapangyarihan at itinakwil sa harapan ni Pilato, gayong ipinasya na niyang palayain siya. Itinakwil ninyo ang banal at matuwid at isang mamamatay tao ang hiniling ninyong palayain. Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay, ngunit siya'y muling binuhay ng Diyos, at saksi kami sa bagay na ito. At ngayon, mga kapatid, batid kong hindi ninyo nalalaman ang inyong ginawa, gayon din ang inyong mga pinuno. Ngunit sa ginawa ninyo'y natupad ang malaunang ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta na ang Kristo'y kailangan magbata. Kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin, poon sa may pasikatin ang liwanag sa iyong piling. Ulitin po natin. Poon sa may pasikatin liwanag sa iyong piling. Sagutin mo ako sa aking pagtawag, Panginoong Diyos na aking kalasag. Ikaw na humango sa dusat ko't hirap, ngayon pakinggan mo sa aking mahabag. Poon sa may pasikatin ang liwanag sa iyong piling.
dapat mapagkuro ninyo at malaman na mahal ng poon akong kanyang hirang. Dinirinig niya sa pananawagan. Poon sa aming pasikatin ang liwanag sa iyong piling. O Diyos, ang ligaya'y bigay mo sa akin, higit na di hamak sa galak na angkin. Nilang may maraming ibak na pagkain at iniingat ang alak na inumin. Poon sa aming pasikatin ang liwanag sa iyong piling. Sa aking paghimlay, ako'y mapayapa, pagkat ikaw poon ang nangangalaga. Poon sa aming pasikatin ang liwanag sa iyong piling. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga anak, isinusulat ko ito sa inyo para hindi kayo magkasala. Ngunit kung magkasala ang sinuman, may tagapamagitan tayo sa Ama, at iyay si Jesucristo ang walang sala. Sapagkat si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan natin at kasalanan din ng lahat ng tao. Nakatitiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang Kanyang mga utos. Ang nagsasabing, nakikilala ko siya, ngunit sumusuway naman sa Kanyang mga utos ay sinungaling at wala sa Kanya ang katotohanan. Ngunit ang tumutupad sa salita ng Diyos ay umiibig sa Kanya ng wagas. Ganito natin nalalamang tayo'y nasa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para paranggalan ng mabuting balita. Tayo pong lahat, Poong Jesus, aming hiling, kasulatay liwanagin, kami ngayoy pag-alabin. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, samantalang pinag-uusapan ng mga alagad kung paanong nakilala si Jesus sa paghahati-hati ng tinapay, si Jesus ay tumayo sa gitna nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya sa kanila. Ngunit nagulat sila at natakot sa pagkatakala nila'y multo ang nasa harapan nila. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ano't kayo'y nagugulumihanan? Bakit nag-aalinlangan pa kayo? Tingnan ninyo ang aking kamay at paa. Ako nga ito. Hipuin ninyo ako at pagmasdan. Ang multo ay walang laman at buto. Ngunit ako'y mayroon, tulad ng nakikita ninyo." At pagsabi nito, ipinakita niya sa kanila ang kanyang mga kamay at mga paa. Nang hindi pa rin sila makapaniwala dahil sa malaking galak at pagkamangha, tinanong sila ni Jesus, "May makakain ba riyan?" Binigyan nila ng kaputol na isdang inihaw. Kinuha niya ito at kinain sa harapan nila. Pagkatapos, sinabi sa mga alagad,
Ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko sa inyo noong kasama-sama pa ninyo ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga aklat ng mga propeta, at sa aklat ng mga awit. At binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip upang maunawaan nila ang mga kasulatan. Sinabi niya sa kanila, ganito ang nasusulat. Kinakailangang magbata ng hirap at mamatay ang Mesiyas at muling mabuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa, magmula sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi sa mga bagay na ito. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Amo. Isang malinaw na salitang mailalarawan po natin sa naging reaksyon ng mga disipulo ni Jesucristo sa ating ipinahayag na ebanghelyo ngayong ikatlong linggo ng muling pagkabuhay. Isang malinaw na mailalarawan nating reaksyon sa mga disipulo ni Jesus ay ang salitang speechless. One thing to describe the disciples' reaction when they saw the risen Lord is that they were all speechless. Lahat sila nagulat bigla. Lahat sila natulala. Lahat po sila napiping bigla. Pagkakita nila sa maestro nila, lahat speechless sila. May ngasdan langan, may sorpresa langan, speechless langan. Ang tanong, bakit? Anong dahilan? Nakakita ba sila ng multo kung bakit lahat sila naging speechless ang mga disipulo? May nakitla bang maglalagi, inyapin rugo, kwarang may pipe, may kapagsalita man? Ang sagot, hindi naman. Yes, they were all surprised because they did not expect that the risen Lord is on their midst. Nanapin po niti kingamanong siswan. Ela pamurin makapaniwala ulining maraguldang tula at pangasdan nga naning ebanghelyong milalarawan. Wala pong ipinagkaiba ito sa mga katagang sasabihin ko. Halimbawa, sa hindi mo lubusang pinaghandaan, naririyan sa harapan mo ang iniidolo mo, ang hinahangaan mo, magiging speechless ka. Iba matutulala, mapapanganga. O kaya naman tumama ka ng jackpot sa loto, ay naku, mabibigla ka. Iba gulat sila. O kaya naman matagal mo nang ipinagdarasal sa Diyos, hinihingi mo sa Kanya na sana magkaanak na kayo ng asawa mo. Kinalugdan ng Diyos itong dasal mo, itong panalangin mo sa Kanya. Naglihi ngayon ang misis mo. Maiiyak ka sa tuwa. Maiiyak ka sa tuwa. Surpresa. Same reactions from the disciples of Jesus in our gospel for this third Sunday of Easter when He appeared to them. Naging speechless lahat sila. Bakit? Dahil hindi po linalubos maisip na sa pagkakataong iyon makikita nilang buhay ang guro nila, buhay ang maestro nila. They were still incredulous for joy and were amazed. Dahil sa tuwa nila, hindi na sila nakapagsalita pa. Dahil alam nila na ang maestro nila patay na, ngunit ngayon nagpakita sa kanila, muling nabuhay siya. Dahil sa kanilang pagkabigla, napipi silang bigla, hindi makapaniwala. Jesus is indeed risen. Christ is risen. Ano pong ipinapaabot nito sa ating lahat ngayon? Ano ang mensahe ng ating pinahayag na ebanghelyo? Simple lang po. Hindi po natatapos ang buhay sa kamatayan. Laging tatandaan, may kaligtasan. Hindi natatapos ang buhay sa kamatayan. Remember, may kaligtasan. King Biyernes Santo ay mapupupus ingbye. Nune iti manaliwayat mi babayo ya, king pamanyubling mebye.
Balikan lang po natin ang mga pagbasa natin mula noong first Sunday of Easter, nung muling nabuhay si Jesus. Kung napansin po ninyo, malinaw na malinaw sa mga pagbasa natin, mula noong muling nabuhay si Jesus, na siya mismo ang lumalapit sa mga disipulo niya. Nagpapakita siya. Inilalapit niya mismo ang sarili niya sa kanila. In today's gospel, Jesus suddenly stood in the midst of his disciples and he greeted them, "Peace be with you." Sumainyo ang kapayapaan, sabi ni Jesus sa kanila. At ano ang reaksyon nila? They were startled and terrified and thought that they were seeing a ghost. Akala nila multo ang nasa harapan nila. Why did Jesus greet or tell his disciples, "Peace be with you"? Sumainyo ang Panginoon. Kasi naman hopeless na sila eh. Takot lahat sila. Nagtatago sila. His disciples were feeling hopeless, weary and down. Kaya nga't siya mismo ngayon ang lumalapit sa kanila. Papakit niya, lalapitan na lang, pakilala na yung sarili na. Siya mismo ang lumalapit sa kanila. Pakilala niya, patalan niya, patagkil niya. So Jesus is not a ghost. Jesus is not a ghost. He is alive in body and spirit. Ang ganda po kung napansin ninyo, ang mga sinabi ni Jesus sa mga disipulo niya nang siya'y kanilang makita. Anong sinabi ni Jesus? Bakit nag-aalinlangan kayo? Bakit nagugulumihanan kayo? Bakit nagugulo ang mga isipan ninyo? Why are you troubled? And why do questions arise in your hearts? Look at my hands and my feet. It is I am not a ghost, sabi ni Jesus sa kanila. This only shows that Jesus, the risen Lord, appeared to his disciples again to tell them that he had truly risen and that he is there for them. In other words, these words of Jesus talks about faith. It talks about faith. Faith that is believing and trusting. Pero aminin po natin, aminin man natin o hindi, whether we admit it or not, we are like the disciples of Jesus. Oftentimes, we are also these disciples of Jesus. Tulad natin sila. Wala tayong ipinagkaiba sa mga disipulo niya. We doubt sometimes if the Lord is really there for us. Kung minsan ang Diyos, kinu-question natin siya. Kung minsan ang Diyos, nag-aalinlangan din tayo sa Kanya. Sometimes we question Him. And sometimes we feel that He abandons us. Lord, nasaan ka naman? Ngayong hirap na kami sa pandemya. Lord, ang tagal naming nagtitiis. Lord, halos pare-pareho na lamang po ang dasal namin na sana mawala ng coronavirus. Lord, nakikinig ka ba sa mga dasal namin, sa mga hinihiling namin sa iyo? Ginoy ka pa ba makukulingling? Kareting pangadimik ka? Aldoldo, para-pareho na lamo. Kung minsan tumatamlay, humihina ang pananalig natin sa Kanya. Kaya nga kung minsan, tinatanong natin siya. Well, it's normal for us. Why? Kasi nga naman, by nature, tayong tao, kung minsan dumarating sa atin, yung pag-aalinlangan. Yung pag-aalinlangan. Alam po ninyo, kung minsan tayo ay nagmimistulang mga asin, salt. Kung minsan tayo ay nagmimistulang mga asin din, lalong-lalo na kapag humihina, tumatamlay ang pananampalataya natin. Opo, asin tayo. Pero ang kaibahan natin sa asin, tayo asin na walang alat na. Kapag humina na tayo sa pananampalataya, yung pagkaasin natin ay wala nang lasa pa. Lalong-lalo na kapag humihina na, tumatamlay na ang pananalig natin sa Kanya. Bigla ko lamang pong naalala itong mga salita ni San Pablo. Sikat na sikat ito, marahil natatandaan natin ito, alam natin ito. Sabi ni Apong Ambo, St. Paul, San Pablo, sabi niya, "For when I am weak, it is then that I am strong." Kung kailan ko nararamdaman sa buhay ko, sa kalooban ko, sa puso ko, na mahina ako, doon mas lalong nararamdaman ko ang kalakasan ko. Bakit? Dahil kumakapit lamang ako sa Kanya. So sana po,
Sa gitna ng mga kahirapan, ng mga pagsubok na pinagdaraanan natin ngayon, let us all persevere and let us continue to have faith in Him. Our gospel for this Sunday, my dear friends, is telling us that we are never alone. Our risen Lord will always be at our side, most especially this crisis that disturbs us, that affects us. Our risen Lord is always there to help us and to strengthen us. At tsuya po, ingapong Gino. Mabiyaya po, ingapong Gino. Kayantabe taya, ingapong Gino. Manalig tamo, ingapong Gino. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ng Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao, at nang may 3 araw na buhay ng muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nagabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, dumulog tayo ngayon sa ating amang gagawin ang lahat para sa kapakanan ng kanyang mga anak. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Ama namin, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Ama namin, dinggin mo kami. Ama, alalayan mo ang simbahan at ang mga namamahala sa aming pamayanan upang huwag silang mapagod sa pagsilbi sa mga dukha, mga inuusig at mga isinasantabi sa aming pamayanan. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Ama, gabayan mo ang mga naharap sa mga krisis sa buhay at ang mga nabibigatan dulot ng pagdududa at pagkatakot. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Ama, makita ka nawa namin sa banal na kasulatan at sambahin ka sa Eukaristiya sapagkat ikaw ay napapasa amin upang pagningasin ang aming mga puso. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Ama, patuloyin mo sa iyong kaharian ang mga yumao na aming kapatid. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan. Para po sa pasasalamat ni na Reverendo Padre John Anthony Tordera, pamilya ni na Rolly at Eder Nicdao, pamilya ni na Romeo Mercado, pamilya ni na Ambet at Deng Pangan, pamilya Cura Gabriel Melita Gari, pamilya Bacchiano, pamilya ni na Marina Chodoro, pamilya de Ramas, Violeta Espiritu, Maria Cristina Barlin. At para sa anibersaryo ng kaarawan ni Merla Mangalus at Violeta Espiritu, para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenny at Evelyn Malang, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, pamilya Paldeng, Maurin Panggito, Ani Razon, pamilya ni na Nenet Valdecantos, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, pamilya ni na Yolanda Ramos, Teresita Manansala, Gloria Sangkap, Maria Mariel Lacap, Raquel Cruz, Maria Edna Castillo, Familia de las Armas, Lawrence Claros, at si Caroline Gimotea. At para sa mabilis na kalingan at kaligtasan nina Reverendo Monsignor Greg Vega, Reverendo Padre Lindon Valenton, Reverendo Padre Dixie Paras, Jesus Navarro, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Cecilia Quiambao, Emilio Guevara, Maria Nicolay Rose Santos, Jos Coro at Rosana Ferreras, Ricky Michael, Roy, Marilu at Angela Magtuloy, Paulo at Tara de la Cruz, Liserio Panggito,
Maria Edna Castillo, Benson Ong Sr., Ria Yu de Leon, Belia Pasyon, Elizabeth Gozo, Jocelyn Pasyon, familia nina Helen Punzalan, Alex Pangito, John Michael Pangito, Aldrin Miranda, John Louis Pangito, Luciente at si Petrita Claros, Alice Alexis, Joan Alessandro Florentino, Cleopas Guevara, Carmelita Tiglao, Familia Kilantang, Resti Canlas, Romel Socorro Berlin, Evelyn Ligon Vera. At para sa ligtas na paglalakbay ni Gary Cura at Angela Berlin. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, Reverendo Padre Hermelito Elmer Simbulan, Eusebio Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Erlinda Manansala, Teresita Castro, General Amado de Mata, Demetrio Simon, Amando at Estela Layag, Nancy Ocampo, Armando Pangilinan, Janet Tulio, Janet Arisgado, Corazon Gloriani, Delia Romano, Benitez Michael, Jericho de las Armas, Evelyn Choleco David, Diana Bismanos, Daisy Jane Soto, Leogarda Bundalian, Helen Chopenko, Carlita Aisin Suarez, Perfecto Espiritu at ang mga kaluluwa sa purgatorio at gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa coronavirus at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, ipanalangin natin sa Panginoon. Ama namin, dinggin mo kami. Ating pungingin ang ating sariling kahilingan. Ama, sa pamamagitan ng aming mga kahilingan, maging matatag nawa kami sa aming paglalakbay tungo sa iyo. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya't karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambayanang natutuwa, ang pagkabuhay ng iyong anak na niloob mong aming ikatuwa ngayon ay banguhin mo ng galak na mananatili sa amin habang panahon. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang paghain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumupos sa aming lahat. Sa paghahain ng sariling buhay at sa pagkabuhay ng anak mong mahal, nabuksang ganap ang iyong tahanan at kami pinaghaharian mo ay naging kasambahay. Sa pagkamatay niya sa krus, nalupig ang kamatayan. Sa kanyang pagkabuhay, naging buhay siya ng tanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot niya ito sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay bubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga anak mong sina Reverendo Padre Ermelito Elmer Simbulan at si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong sila'y binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri isa kay rarangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampo ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa, para ng sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama,
pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Narito ang ating mahabaging Diyos, si Yesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tunghayan mo at lingapin ang iyong sambayanan na minarapat mong makinabang sa piging na pang magpakailanman. Ipagkaloob mong kami malwalhating makarating sa pagkabuhay na magtatampok sa amin sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsilod po tayo para sa Oratio Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos, pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen.
Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo po kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Ang Diyos na tumubos at kumukop sa inyo, pakundangan sa pagkabuhay ni Hesukristo, ay siya nawang magpala sa inyo ng kaligayahang magpasawalang hanggan. Amen. Kayong pinagkalooban ng manunubos ng walang maliw na kalayaan, ay pagkamtin nawa niya ng kanyang pamanang buhay na walang hanggan. Amen. Dahil kayo ay kaisa niyang bumangon mula sa kamatayan, pakundangan sa pananampalataya at binyag, kayo naway makatambal ng mga nasa kalangitan, pakundangan sa inyong mabuting pamumuhay ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.